Alam mo kung may nagmamahal sa inyo. Kung ika'y mahal. Iron. Abli. Oh. Dispose ay. Oh. Ay nanak, ihatagan na sila. Ay nanak. Bisig sila ba? Oh. Sige sila. No? Dili, okay na tada. Okay na to? Ah, season balik. 200 eh. Dili, okay na nga na dito. Para dito nga na tanan. Ha? Uy, pwede na dito. Ano ba mga ako'y nagbayad sa mga receive sa pagkuhan? Kanalibot-libot sa bariyang barangay? Ang kwarta na watigo. Wala may kay balaw. May kabalo. Balo na meron. At least na. May ako'y pamalit ano Meron mga pa may kay balo. Dito jo na yung kwarto dito jo dito pagkuhan. Daw bakit na to sa kanan ninyo dito ka mag-iis. Ano to? Hoy, asa man ang bitay ani kani bitay. Namle bitay pra ani ba? Ano? Na? Oh, na kay bitay? Oh. Di apa gaya ko sumunay. O sila isang muna dito. Na to? Ilabalhin. Pag mahangyo ka, barato na mo Ano sa ako sintot. sequence o? Pambirahon ako rin. Tahiyon. Quintas. Di ba katapos mama? Di ba ma? Kaya mga Kuara presyo ani kanang tulowate. Oh? Ang tulowate is 300. Pag imo hangyoon 600. Oh? Ano naghangyo? Ato ni Inday. Joke ra na. Tulowate, no? Sumunay ko nga ng ibayjul ako kwarta din. Pantulog kay totoo na narog. sila, pero may sa way kwarta na sila mga umahan, na sila mga basakan, pero may kwarta, no?